So yun nga guys, welcome dito sa aming bagong show. Ako si Kalbs, kasama ko of course si Miss Leia B. Waifu, as your waifu. Totoo yan. Ay, nako. So ito yung bagong show natin. Hi kay Baby Shark! Ayun, si Baby Shark. Shout out kay Baby Shark, nanonood ngayon. So ito yung ano, show na pinangako natin na maraming nag-request before is about... At madaming nag-abang. Sorry, dalawang linggo. Oo nga eh. Na-hold nandala busy, na 2 weeks busy eh. Busy pareho. Mm-hmm. So, sa may mga pangyayaring ni dapat naganap. Hi, Sue. Hi, Sue Kalbsu. pag tinatanong ako ng wife ko, ano pangalan ng show niyang bago? Basta, yun na yun. Abangan mo na lang. Kalbsu Waifu. So, ayan. Shoutout sa mga viewers natin. Ayan, sa Twitch. Of course, din sa ano, sa YouTube din. Kasi i-upload din to sa guys sa YouTube. So. And sa Facebook nyo, right? Kung hindi aabutan, yan, there's a way for you guys to make ketchup. Ketchup. So, yan, what's up sa inyo? Si Wawai. What's up, ketchup? Hi, Wawai. Hi, kay Charles! Regular viewer ko yan sa aking channel. Yan. Makita ko si Charles Ganyonis, eh, no? Asawa niya. Uy, grabe, may asawa na po yan si Kuya Kalbs. Yes. Wala po tayong hentai na pag-uusapan, okay guys? Clean anime tayo. Kung, PG-13. Kung meron mang sexy na anime, siguro hanggang ecchi lang tayo, walang harem. Hindi, mas gusto ko mag-usap. PG-13 na tayo. Walang ecchi. Para, basta, ayoko na. Grabe ka naman sa mata, hindi ako pwedeng kakakain lang. Oh, actually, kakakain nga lang. Pero shout kay Vain Data sa ano, VainData07, shout sa'yo sa ano, sa Sogo Corporate Office ako ba, sa accounting department siya nag-work. Yan. Shout sa'yo dyan, sa mga kasama mo. Yan, si Koza Ragak, what's up? Yan. Si Huawei, season 2, 7. Basta, darating tayo dyan sa Nanatsu. Pero ano, brief natin sila sa topic natin today. Ang first segment natin is about top 10 anime opening soundtracks. So, mga OSTs. OST. Ano ba yung mga favorite nyo? Para meron tayong idea. Kasi meron na kaming kanya-kanyang top 10 ni Kuya Kalb, so... Yes. Iba-iba tayo eh. Pero, iba, meron ba? Gusto ko malaman eh. Pa-shoutout while eating chicken nuggets. Chicken nuggets. Sana lahat. Hope One Piece. Okay. Okay. Flame of Reka. Well, I agree kay Wawai. Malalaman nyo mamaya sa listahan namin. So, malapit na tayo mag-start. Antayin lang natin yung cue nila direct. And, papakita na natin yung top 10 ko at top 10 ni Kuya Kalbs. So, sino bang mauuna sa atin dalawa? Ikaw, syempre. Ako. Oh. Ako daw ang mauuna. Mm-hmm. Okay, start na natin. Okay. So, walaan nyo kung anong song to. Pero, feeling ko alam nyo naman. Sa GMA7, yan. Pinatawas sa GMA7, yan. So, para sa aking top 10, ang una-una sa listahan ko, hindi siya in chronological order ha, pero ang una sa listahan ko ay Nankashi Awasan ng Flame of Reka. So, yun yung isa sa aking top 10. Mamaya natin siya irarank, okay? Pero ang ganda nito, no? Anyway guys, a little trivia about Flame of Reka, hindi nagtatapos lang sa anime yung kwento niya. Try niyong basahin yung manga, mahaba yun. Marami kayong malalaman about sa mga madogo, merong mabuti at masamang madogo. And a little last trivia na lang about sa Flame of Reka, merong si Anna Yanagi magiging dragon. Pupunta siya doon sa Anna Reka. Yep. Magiging tattoo. Magiging tattoo niya si ano, Anna Yanagi. Anna Yanagi. And actually si Reka talaga ang cursed ano eh, Fire kung Master. Ano, kung napanood nyo, I mean kung nabasa, sa manga lang kasi yan eh. Oo, wala sa anime, hindi tinuloy sa anime. So if you're a fan of Flame of Reka, sa manga nyo lang po siya mababasa. Yep. So next song, Derek. Oh my God. Ayan, baka hindi nyo pa alam. This is my favorite anime of all time. Baka hindi nyo pa alam. Actually, dito rin niya sa akin. Actually, ayun lang doon tayo magkakatalo mamaya sa ranking eh. Kaya, nandito nga siya sa akin. Ohio! So, for me naman, a little fact lang, Hunter x Hunter is ranked as number one. Para sa'yo. In terms of fighting scenes. Undisputed. Kasi, kakaiba eh. Oo, kasi, ako sorry to break the ice guys, but I'm not a fan of Dragon Ball Z. Haters coming, pero ayoko ng ano, power alone eh. Hunter x Hunter kasi is based on strategies and wits.
hindi lang sila based on power alone. Pero in terms of ranking, namumuna talaga yung Hunter sa Hunter fighting, sa fighting, sa fighting. Pero para kasi sa akin, nandun pa rin Dragon Ball. Kinalaki lang ko si Dragon Ball. Lagi lang siyang nanghihingi ng kapangyarihan. Hindi siya nanghihingi. Nade-develop yun within. I mean, personally, okay. They have need to train. Pero yun, train. Next song. Okay. Alam mo ba to? Pang ano to eh. Okay, next song is Masayumi Chasing. Ang kumanta si Boa. Ang anime na to is from Fairy Tail. Fairy Tail siya. Sila Natsu, Erza, Lucy. Masyado. Ayun, so, di na ako mabigay masyado ng trivia sa Fairy Tail kasi ang dami. So, my favorite. Favorite ko din siya actually. Nakaka-inlove kasi yung vibe niya. And then, kasi Fairy Tail usually yung mga OST nila is parang always rock. This is their first OST na parang medyo lively pop. Na parang... Parang pop? Pop, oo. Oh. Yung... direct mahina daw po yung mga OST. Hindi nila masyadong marinig. Well, yeah. Tinalo na nila si Seref. Seref. Kaya ako ang ibig sabihin. Magkapatid nga si Seref sa kasi Natsu. Yung Book of End. Kaya nga End, diba? Oo, E-N-D. Ethereal Natsu Dragon. Pinaka na, bitin lang talaga ako. Doon. Well, okay din naman. Bitin yung story, pero may follow-up na movie. Kung napanood nyo, yung last pero na... marami kasing naiwan eh. Like yung sabi ni Aquarius kay Lucy, hanapin mo yung susi ko. Kasi di ba na-break yung susi niya eh. Sinacrifice niya yung kini Aquarius para masamon yung Celestial Dragon King. Basta marami tayo pwedeng gawing topics. Yeah. Marami. Kaya abangan nyo lagi. Kaya ako pwedeng kami sa mga suggestions kung ano yung gusto nyo gawin namin sa show. Pero ito, tuloy natin yung OSTs. Okay. Next song po. Okay. Sige. Pakinggan muna natin siya kasi maganda to eh. Alam ba, Mana, merong mga tao na naniniwala na tunay daw tong alchemy? Sa Full Metal Alchemy. Oo. Meron akong friend na parang sinabi niya, alam mo ba, inaaral ko yung mga human transmutation table. What? Kasi naniniwala ako na totoo. Hardcore yun, hardcore yun. As in, hardcore siya. Hardcore hindi siya parang sabaw lang na tao. As in, matalino siyang tao. And galing siya ng, ng parang seminaryo. Tapos, parang ganon, he believes in summoning other people. Pero kasi ako, yung FM, maganda siya. Pero tragic lang talaga yung kwento. Napaka-tragic yung story. Ang title nga pala ito, guys, is Again, ng Full Metal Alchemist Brotherhood. Kinilabutan ako sa anime na to. Well, weird nga siya actually. Hindi, okay siya. Kaso sa akin, tragic lang talaga. Napaka-tragic. And sobrang gore niya for me, ah. Gore talaga siya. Gore talaga siya. Imagine mo yung anak mo gagawin mong pag-experiment. Oh, yung maalala yung sumasakit yung dibdib ko. Ano nga ulit pangalan nun? Pinag-piece yung aso tsaka yung anak niya. Ginawa niyang chimera. Oo, chimera. Diba? Ayan. Medyo dragging. Hindi. Medyo dragging siya. Shout out kay Joseph Pintal. Salamat sa TNC Sindalan. Shout out sa inyo. Kasi parang based sa reality. Yeah, kaya naniwala yung friend ko doon. Eduardo! One of the best pa rin to. Alam mo, doon ako pinaka nagustuhan yung ending nila. Kung paano nila binaliktad eh. Using Eastern Alchemy. Kasi Western alchemy. Sila. Western yung gamit nila. Oni-chan! Oni-chan! Ay, next song direct. Okay. Anyone can agree that this is one of the greatest OST of all times. Asa, ayun yung sa akin. Huwag mo silang i-spy sa list mo. So sobrang adik ko dati sa Slam Dunk. Bumili ako ng Sega Saturn. Actually, hindi ako bumili. Yung parents ko bumili. Binili nila ako ng, ng CD ng Slam Dunk na game sa Sega Saturn. Sobrang old school na yun. Basta, bawat may nagbabari yung story kung how you kung paano ka naglaro, natalo ka sa gandong team. Basta may mga alternate storylines sa game. Pero, naalala ko nung elementary ako. Patay na patay talaga ako, Hirokawa. Lahat naman, sino mong yung mga babae. Pero syempre ako, so, you. Pero, wala pa rin natalo sa Gilas, Pilipinas. Sendo pa rin, mga ulul. Sendo pa rin.
Boy Labo, one week bago ma-shoot yung 3 points oh, niya. Eh, kasi may flashbacks. Oo, oh, oh. Actually, doon lang kasi siya nagkaroon ng airtime eh. Kaya sinulit nila 1 week bago ma-shoot yung bola. Yung stress ni Labo, 6 na episodes bago pumasok. Totoo yan. Actually, pangalan niya talaga si Kogore. Sa mga hindi nakakalam, Labo kasi tawag nila eh. Gulpihan Pilipinas. Hindi. Pag, gaya na sabi ko, pag kumulit, bigyan. Eh, kumulit, binigyan. Well, alam nyo na yan. Sige nga, kung talagang anime fan kayo, anong pangalan ng kapatid ni Taguro? Sige, ano naman, hindi, baka may sumagot. Antay mo lang, ito sumagot. Anyway, itong song na to is from Ghost Fighter or Yu Yu Hakusho. May trivia din ako. Nung high school ako, ay. Ano, Tagura? Ano? Mikaela, kapatid po yun ni Vincent, guys. Yung umiyak ng ano, na, pag umiyak siya may pearl, oh, nagiging pearl yung tears niya. Tagura. Oh my God! Sino pinakagusto mo sa apat? Sino? Eugene, Taguro. Ay, Eugene, Taguro, Jerry Mahid. Ano, Eugene, Vincent, Dennis, and Alfred. Yusuke pa rin mga ulul. Yusuke ka pa rin. Ako si ano ko eh. Si Dennis. Dennis. Kasi gusto ko pag natatransform siya into Fox. Maganda kasi rin yung kwento. Napaka-interesante yung kwento. Character development niya. Si Dennis. Yayaman boyfriend ni Mikaela. Oo naman. Paiyakin mo lagi. Sniper pa din. Sniper. Patapusin niyo daw yung core. Hindi guys, kasi i-recap pa natin ito mamaya. Kaya medyo maiksi po yung mga time ng ano natin, mga songs natin. So next song direct. One of the intro, ano, parang choke animes for me to. Pero, ganda kasi eh. Choke yan eh. Choke to eh. Choke kasi to choke. Choke yan. Maraming mga animes na choke eh. Ang ganda nung start, pero pagdating ng ano. Yeah. Parang super disappointing ng ending, pero sobrang ganda ng simula. Sword Art Online. Anyone na nagpantasyo kay Asuna? Hoy! Isa siya, actually top one siya sa best waifu of all time, ah. Si Asuna. Ayoko kay Asuna. Kirito and Asuna. Kirito-kun! Kirito-kun! Saka dami rin kasing holes ng anime na to. Ah, sobra. Yep. Tsaka ano ah, guys, meron pang ongoing na SAO, Sword Art Online, alternative. Doon sila sa, ano, sa Gao, Barilan. Para sa akin, pumangit tong Sword Online. Sword Art Online, nung umabot sila sa Alfheim Online. Actually, pumangit siya for me nung natapos yung Alfheim Online. Eh no, yung GGO, yun ngayon yung ano, SAO alternative. Doon sila naglalaro ngayon. Yung pina... God Gale Online, God sabi Gale ni Online. Direk! Doon ako nasimulang ma-disappoint nung nag-start sila sa God Gale Online. Nung yung seed nung Sword Art Online mismo, kinalat nila, tas ang dami ng server. At saka, disappoint na ako. Saka ano sa Gun Gale din, weird. Si Kirito, walang baril. Oo nga, diba? Bakit ganun? Gun Gale, pero walang baril si Kirito. Ewan ko. Okay, next song po tayo, direct. Okay! Mabuhay mga 90s kids! Naalala ko nung panahon na to. Naalala ko nung panahon na to nung bata pa ako. Sunday to eh, sa Channel 2. Oo, tuwing hapon. Oh, hindi, ano, umaga. Umaga pa to sa ano, panahon mo. Sa panahon ko, hapon na to. 9 a.m. Nagagalit yung nanay ko kasi magsisimba kami ng 10. Magic night. Pinaliligo nila kami ng 9. Sabi ko, wag, manunod pa ako. Sino pinagpantasya mo sa tatlo? Wabi ko naman sa akin. Wala. O, favorite ko doon si Umi. Yung blue yung buhok. Pero ano, isa sa mga magagandang anime. Yeah. Pero... alam mo yung Tagalog nito? Ano? Ay! May Tagalog version! Para sa magandang buhay! Oo! Oh, naalala ko may Tagalog version diba? Sa ABS! Kami ay narito! Kasama mo! May naregaluhan ako ng staff toy! Ni Moko na! Oo! Tain na puro chicks yan! Panghapon yan! Hindi pa nga yung time ko kasi umaga yan eh! Yung time niya nga umaga! Yung time ko umaga hapon! Yan. So nakikita niyo yung difference ng age namin ni Kuya Kalbs! Kami ay narito! Kasama mo! Magtatanggap! Ayoko na! Next song, Derek! Okay. What? Nasa next ba yan? Lalala, Suzaku! Shigi Yugi, boys. Brace yourselves. Tama, home! Hotohori! Brace yourselves. O Shigi Yugi.
Okay, ang song po na ito is ano, ito si Ito no Tameni from the anime Fushigi Yugi. Kaya mo bang pangalanan yung pitong stars ni Mia? So yung ano, napakagandang babae. Ano? Tinamad na ko panoorin. Minahal ng lahat. Sa totoo maganda siya, pero dumating sa point na tinamad na ko panoorin siya. Ako alam mo, favorite ko siya kahit di siya ganun gaganda. Magic din kasi. Kasi ang dami niyo OVA. Ito na ta. Iyan yun tayo, edgy lang eh. Edgy lang to. Edgy lang eh. Edgy lang to, guys. Come on. Hot putuhori. Putuhori. Siya yung pinakamagandang lalaki doon, actually. Adik, girlfriend ko dyan, pati magiging anak namin. Miyaka pangalan. Actually, magandang pangalan ng babae ang Miyaka. Ayoko yung pangalan kasi eh. Katahari! Tama ko eh. Yung mukha ni Gods, si Tasuki. Next song po. Familiar ka ba dito? Kakunti Genshin! Kaling ko naman doon. Aba! Yung intro, yung pinakauna. Yeah, yung pinakauna. Any trivia from Rurouni Kenshin? May trivia ba? Wala, pero ikaw, meron ka ba? Kasi ko lang talaga yung bida doon. Hindi ko gusto ending niya. Hindi mo gusto yung ending. Wait lang, parang may nakalimutan akong isang anime na ano yung... Yung nagiging faction na lalaki. Sino yun? Ano na? Yung nagiging faction na lalaki. Yung kulay puti yung buhok, tapos kulay yung suot niya. May pangil. Ano nga ulit yun? Ano? Inuyasha. Ayun, Inuyasha. Okay. So, that's it for my list. Proceed na tayo direct kay sa list po ni Kuya Kalb. Teka lang, sagutin ko. Ongoing, hindi po yung Rurouni ni Kenshin, pa rin yung ongoing. Yung anak niya na yung bida doon. Parang ano, Boruto, Naruto. Boruto, next generation. Hindi ko talaga gusto yung ending niya. Zenki, sana i-include ko yung Vajula Om. Pero wag na muna naman. Lalabas yung edad natin, kaya hindi ko in-include. Actually, hindi ko siya in-include eh. Baka sabihin. Poser ako. So, that's it for my top 10 list. Let's proceed to Kuya Kalb's list. So, let's break down. Ayun na. Teka, pa-play lang nila direct. Yes. Okay. Ayun. Ayun. Sa akin kasi ito yung number one. Kasi, alam mo yun. Basketballista pa tayo na time na yun. Yeah. Lagi ko pinapanood. Tsaka ano. Nag-basketball ka ba before? Oo. Basketball. Huminto lang ako noong 2014. Pero ito na nga guys. Yung trivia ko dito. Since na hindi siya natapos doon sa, ano, sa anime. Ano siya guys. Tinuloy yan inter-high. Yeah. So, kakaiba na yung ending ng ano. Tinalo nila yung best na team. Sa Japan. Sa Japan. High school. Oo. A little trivia. From the last, second to the last chapter, dun lang pinasa ni Sakuragi yung bola kay Rukawa. Last second, pinasa ni Rukawa kay Sakuragi. Never kasi silang nagpasahan ng bola. Tsaka yung dramatic moment dun, pagkabigay ng bola ni Rukawa kay Sakuragi, di ba jump shot siya? Oo. Nung pagkapasok ng jump shot, nag-high five, nag-appear yung dalawa. Yun na nga yun ay nag-ganon sila. Oo, nag-appear yung dalawa. Nagkikilabutan to. Yung tumatayo yung balahibo. Mababasa nyo sa manga na nag-appear yung dalawa. Solid, sumigaw ba? Yeah! Di ba? Solid na solid eh. Tumayo yung balahibo. Solid, nag-appear yung dalawa. Sobra kasi, ang ganda nun. Tsaka guys, naglaro si Sakuragi injured. Kasi sinibi yung bola. Ginawa ni Rod, ba't tumama siya sa table? So, hindi niya alam. Malala pala yung injury niya. Ni Sakuragi. Oo. Kaya hindi siya makatalon. Tuyo talaga yung balahibo ko, grabe. Tsaka doon yung lang makikita talaga, grabe. Yung nag-high five sila. Basta nag-appear sila eh. Alam ng lahat eh, na hindi nagpapasahan ng bola yung dalawa. Hindi. So nung parang game changer yun na nag-appear sila, nagpasahan pa sila ng bola. Basta after nun, nag-rehab si Sakuragi. Oo, tapos tumatakbo sa harapan niya si Rukawa. Ano kasi binabasa niya yung letter niya, ano eh, ni Aya ko. Tapos binabasa niya, na-imagine sa Kura, eh si ano, si Rukawa, nag-iayabang. Oo, yung jacket. Tinanggal yung jacket ni Nazim, sa All Japan. Nag-iayabang eh. Okay. Yun na. Ayoko ni yun, Evangelion. Medyo ano yun. Eh, alam mo yan? Edad ko ba to? Edad mo to? Actually, hindi siya ano eh. Parang part lang to ng OST ng ano. Ano to guys? Bleach. Isa ako sa mga... Okay. Isa ako sa fan ng Bleach. Isa ako sa mga fan ng Bleach. Dati wallpaper ko sa phone bago yung asawa ko. Kasi nakalagay dito wallpaper asawa ko. So, dati yung wallpaper ko dito si Kurosaki Ichigo. So, ito yung Fade to Black yung tinatawag. Yung nilabas ko yung... Wait lang, natawa ako. Fuck! Nag-jump shot ng Lunes. Biyernes na shoot. Pero ito nga title nito, Fade to Black. Isa sa mga gusto kong pakinggan. Sa kotse, pinatutugtog ko yun. Hanggang ngayon. Initial D nga eh, kaso hindi ko naiingot masyadong marami. Oo, isa din siya sa choke animes. Initial D, no? Yeah. So, abangan nyo yung mga next topic namin about choke animes of all time. Best choke anime. Choke anime, talaga. Worst anime endings of all time.
Uy, alam ko to ah. Alam mo yan. Oh my God! Ba't hindi ka ito naisip? Diba? Ang dami. Inyong dati ang team ko sa computer kapag inoon ko. Ayan. Hindi ko ito naisip. Ganda initial D. Actually, yung kotse doon, ano eh, parang yung pa rin yung pinaka sabi nila na best sedan na pang car racing talaga. Yung A86 yung ano, Trueno. Sorry. Guys, ano, sorry, ano to ha? Hitman Reborn to. Atek you, Hitman Reborn. Sila, ano, Chuna. Ano si, ano, si Reborn. Micho Pon. Basta para sa akin, sa mga okay na. Hawig ni Leia B. si Rukia. Rukia? Ano yan, guys? Hitman Reborn. Sa mga nakakalam, napakaganda. Pero choker din yan. Yeah, choker din. Choker yung Hitman Reborn, mga sir. So, yun yung pang top 3 ko. Pero yung next, isa sa mga best. Kasi mga actually, ano to eh, yung pang third ko. Mga ano to eh, mga current animes. Current animes na. Code Geass, pangit na nung namatay si Lelouch. Pang fourth ko ba? Same as Death Note. After namatay ni L, nag-take over si N. M. Ayo, M ba N? M. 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 Wala, hindi na ako nanood. Bongola. Yes, di ba? Reborn, bitin talaga. Yung manga rin, sobrang bitin. Katek Yoshi, Hitman Reborn. Katek Yu, Hitman Reborn. Ang ano na ito, pangalan ng soundtrack, Chuna Awakens. Ito na yung, ano, yung Dying Will Flame, yung first time na lumabas sa ulo ni Chuna. Ayan. So, ito na nga, pasok natin direct yung pang-apat ko. Ayan, siguro hindi nyo alam. Nanonood kayo niyan. Pahingan niya. Sansus? Saan yung Hitman Reborn? Anyway guys, yung Seven Deadly Sins, pag-uusapan natin yan soon. Not familiar. Boku no Hero. Boku no Hero! Hindi ko kasi alam kasi manga lang yung binabasa ko sa Boku no Hero. Hindi ako nag-anime, so hindi ko alam yung OST. Ano yan? Ang title niyan, Yuseiran. Yuseiran. Sa mga okay din niya. Hindi, tapos yung number one ko. Slam Dunk yung number one ko actually. Actually, direct, pwede mo nang ipasok yung susunod kung pwede. Ito, classic to. Classic talaga to. Isa to sa mga long-running na manga. Kailangan ka pa bang sabihin? Matagal yan. Ayan. Kumahilig kayo sa boxing. Alam niya yan. Hindi ko na to kailangan sabihin. Alam niya yan kung mahilig kayo sa boxing, mga sir. Meron po sa list ko na Full Metal Alchemist Brotherhood. Kung akalaan nyo, One Piece, matagal. Grabe to, mas grabe tong ano, Hajime no Ippo. Yeah. Stand proud yung title ng ano, OST. Grabe. Knockout. Knockout yung name niya sa Japanese, ay sa English. And then Hajime no Ippo naman yung Hajime title no niya sa Japanese. Choke din to para sa akin. Choke din! Ang tagal kong hihintay yung mga chapter yun, so patatapos na lang ganun. Pero hindi ko na ano, guys, isa sa mga highly recommend ko na ano, na sports na manga anime. Hajime no Ippo pa. Yeah, nag-retire siya yun, no? Eh, wala eh. Sayang eh. One hit delete. One hit delete. Nakakatuwang malaman na mahilig din kayong dalawa sa anime. Actually guys, maraming tao na kung titignan nyo sa personal, hindi mahilig sa anime. Pero pag nakilala nyo, actually, kaya kami naging close eh. Ako si Leia, nagulat ako. Sasabihin na to. Ba't mas marami pang alam tutukol dito sa taong to? Nagulat siya nung first naming usapan na parang, nagbabasa ka ba ng ganito, ganyan. Tapos wala na, andaldal ko na sa kanya. Actually, totoo yung Chaser. Detective Conan, Edogawa Conan, yung anime Choker? Yan. Hindi. Ano? Ongoing pa rin na ngayon. Oo akala ko nga libo na rin yan. Tapos 16 na movies na. 16 movies every year. Nire-release ito in December. Ay, January, sorry. Tuwing January. So, ayan, Detective Conan. Shout out Hipster Dave. TNC5 Pixels. Hi, Bessie! Wala bang cooking master boy dyan? Wala naman. Next song, pasok natin direct. Ewan ko na, hindi nyo pa alam to. Chorus. Alam ko ba to? Alam mo yan. Kasi oo, usually mga kinukuha ko mga OSTs yung nangyayari yung background music mismo sa anime mismo. Nga may gusto kong i-include kanina kaso hindi siya OST, ending siya.
Love is changing ng ano. Ito yung mga times na pag, alam mo yun, may nag-iiyakan. May namamatay. Oo, may namamatay. May nagpapaalam. Ano to sa Naruto? Ah, oo! Ochibabune. Oo! Ochibabune yung title niya. Kaya pala tataka ko, bakit hindi ako nag-include ng Naruto, tapos wala din sa listahan mo yung Naruto. Basta yan. Ochibabune yung title niya. Para sa akin, alam mo yun, madamdamin. Meron akong gustong song, yung sa, ano yung mga kalaban nila na ano, na mga ninja. Ano yun? Yung sampu sila? Anong pangalan ng samahan na yon? Sa Naruto ba to? Sa Naruto. Akatsuki? Yung, Akatsuki, yung tuwing lumalabas sila, yung parang, yung OST nila, yung song nila na parang pang-choir na ewan. Basta parang ano, parang nasa, parang ano, parang nasa kasama si Luciano Pavarotti. Oo, yung ganon. Akatsuki. Next song? Sana may hindi ko sa ganyan. Sa ganito? Ano yan eh? Ito, hindi ko na alam kung may iba mahirapan. Hunter x Hunter yan. Oo. Yan. Sa Phantom Troop ba to? Ano yan? Hegemony of the Food Chain. Basta pero saan siya nagpiplay? Sa tuwing may Phantom Troop? Oo, tuwing may Phantom Troop. Phantom Troop. Yun yung kalaban ni Kurapika. Yeah. May trivia ka ba? Kasi ako may trivia ako eh. Sige, go. May trivia. Sino yung top 4 na pinalitan ni Hisoka? Sino ba? Meron ba? Yung nasa movie. Ay, hindi ko kasi napanood yung movie. Sino makakapagbigay ng pangalan nun? May video greeting sa akin. Ha? Baka merong ano. Yung pinalitan daw ni, ano, ni Hisoka sa pang-apat na posisyon sa Phantom Troop. Sa Phantom Troop. Baka may nakakala, may regalo daw galing kay Miss Leia. Yes, video greeting. Ay, hindi na. Wala yata nakakala. Wala lamang nila. Isa-search nila sa Google yan eh. Oo, oh, pwede niya Google. Kapatid ni Kilua si ano, si something. Si Nanika. Tawag niya doon si Nanika eh. Pero Aluka talaga yung pangalan niya. Aluka nga, di ba? Hindi! Ang pinalitan kasi, ang pumalit kay Hisoka, yung kapatid ni Kilua, ang tinatanong natin dito guys, is yung before Hisoka. Which is kung nanood kayo ng movie, malalaman niyo kung sino. Hindi si Jack yun. Alam mo, hindi si Jack yun. Si Omokage. Huh? So, sino yon? Sino yung nakahula? Si I Am Dietitian. So, direct patik note na lang po si... ano? Pangalan, I Am Dietitian po yung unang nakahula na nung question ko. Tapos, bigay ko na lang sa iyo yung video greeting mamaya. Ayun. Pito kalaban naman nila yung sa arc naman. Ano ba? Chimera yun, Chimera guys. Chimera arc yun, mga sir. Okay, next song. Eh, so, gusto ko rin. Parang... Ewan ko nung hindi nyo pa mahulaan yan, ha? Main team yan. Main team ng anime. Kasi kag. Ano yan? Sa Naruto? Yeah, Naruto din. Main team yan. Ito yung isa sa pinaka... most dramatic anime. Wala atang arc na hindi ako umiyak. Saan ka pinaka naiyak? Na-excite ako. Saan ka pinaka naiyak na arc? Kung sino yung kaninong kamatayan? Siyempre, eh, pakialis na yung kamatay ni Jiraiya. Ay, oh, yun lang yun. Yun talaga? O kaya, yung namatay siya, no? Si Third. Basta, yung namatay nga si Jiraiya. Meron pa. Ako, nung nagbabay si... ano? Si... Kay Sarutobi. Nung namatay si Sarutobi. Third Hokage. Di ba, binuhay sila. Reanimation keme. Reanimation Jutsu. Oh, chikeme. Jutsu. Yung nagpaalam si Minato kay Naruto. Naruto? Yung nagsinasabi niya na, please tell ma'am, ganyan-ganyan. Iyak ako ng iyak doon. Kay Neji rin, medyo nakakalungkot din yun. Sabagay, oo. Saka yung namatay yung lola ni Gaara. Asuma, nung namatay sa Asuma. Yung tatay rin yung Asuma, si Sarutobi. Basta marami kong mamatay. Manisip na akong bagong top 10 natin. Ah, sige. Top 10 smartest anime characters. Uy, okay. Sige. Next week. Next week. Next week. So ito. Medyo mahirapan tayo doon. Mahirap yun. Talagang kailangan magsusunod tayo ng kilay. Yeah, mag-research tayo ng bongga doon. Kasi kapag sinabing matalino, kailangan mong panindigan eh. Kailangan mong i-prove na matalino sila. Yeah. So ito, direct pasok natin yung next, yung pang-sham ko. Classic din to eh. Sorry. Tingin ni mahulaan. Kasi usually yung mga alam nyo sa opening tsaka sa ending. Ako kasi usually yung mga pinapakinggan ko, yung ongoing na background music. Title dito, time limit eh. Sa Yu Yu Hakusho din to. Ayun, classic to. Diba?
Pero hindi ko to alam. Sa Yu Yu Hakusho to. Pag ano, pag may lumalabas na bagong kalaban. Oh, character yan, tumutunog yan. Oh, ano? Title niya, Time Limit. Ano to, kung bagay tawag yung season 1 in the arc, yung sa pinakaunang season na nagpakilala sila, Yusuke. Mga, sila Alfred, yan, ganyan yung mga tunugan yan. Ano tingin nyo sa Aka Mega Kill? Gore. May nauna dyan eh. Sa, hindi, may sumunod pala. Nalimutan ko yung title, yung may baril na. Yung sumunod. Ngayon? Basta. Tsaka na. Pero gore yan. Isa sa mga gore na anime. Basta title niya na ano, Time Limit. OST yan. Hindi yan yung opening o yung ending. Usually kinukuha ko yung ongoing na background Uh-oh. Music. Next song na po tayo, Kuya Kalbs. Yep. Next song. Tokuchito. Alam ko na to. Posibleng hindi mo alam yan. Posibleng hindi mo alam yan. Ano yan? Nangyayari pag may something dramatic, may entrance, may sasabihin. Sa ano yan? Sa One Piece. Yes. The very, very pag greatest. Naririnig ko to, ang lagi ko lang talagang... Ang pumapasok ko lang lagi sa isip ko yung pag nagagalit na si Luffy. Tapos mapapatay, matatalo niya rin ka naman. Alaman, di ba? O kayo may i-reveal siya na bago, gaya nung ano, yung gear niya. So, ayoko nung sabi ng spoiler. Gear Secondo? One Piece sa Marineford. Yeah! Oh my God, sino pinaka-favorite mong character sa One Piece? Ako? Zoro. Zoro? Kaso, anyway. Anyway guys, yung next segment po natin is the face of ang na-defend mo ay si Sanji. And mine is Zoro. So paglalaban natin silang dalawa. Yon. So ano, ready na ba tayong i-rank ang ating top 10s? Okay lang. Okay, go. So para sa inyo, ano yung top 10 na nasa list namin ni Kuya Kalbs na masasabi nyo na from 1 to 10 yung pinaka-least. Hindi naman. Best kasi siya eh. So, yung top 10. Top 10 na pang best. Kung sino bet nyo dun. Kung sino yung top 10. I mean, kasi iba-iba kami. Well, may kaparehas pero... Yeah, may pagkakapareho. Slam dunk daw talaga number 1. Ako, tatanungin ko. Mamaya na itong top 1 ko. Basta sa akin, number 1 ko, slam dunk. Kaya nyo bang i-rank yung mga plinay namin and then sabihin nyo dito para makita natin? Hunter x Hunter, Slam Dunk, Zoro pa rin, Team Leia. So Team Leia, Team ano tayo, Team Waifu tayo. Tapos, pag nag-face off tayo mamaya, Team Waifu and Team Kalbs. Okay, kasi may point system to. First point is the, parang ano yun? Skills. Skills. Second point is the, yung import, and the appearance, yung overall look nila. As in, aesthetics lang ng character. And then, the third point ka, manggagaling siya sa importance ng character sa anime. Mahirap pumili! Oo, totoo. Honestly, mahirap pumili. Kasi ako, bet ko talaga si Zoro, pero nauna siya eh. Bigay natin si Zoro. Tapos, next time, mag-ano tayo, coin flip tayo para... Ay, para sige. Bahala ka dyan. Yung napunta sa'yo eh. Ganon. Para walang ano, para walang ganito. Okay. Sorry, Leia. Hindi, ako nga si Zoro eh. Si Zoro. Ako nga, Team Zoro ako. Team Zoro tayo. Zoro. Namu-problema na si Kalbs. Medyo kasi malalim-lalim na research yung ginawa ko. Oo, alam ko rin. Alam ko rin. Nakita niya kasi yung ano ko, yung research ko. Sabi ko, what? Ano yan? Okay, siguro, top 3 na lang siguro ibigay natin sa OST para hindi masyadong mahaba kasi kailangan na natin mag-proceed sa... face off natin. Yung last segment. Siguro top one for me sa ating dalawa. Anong mapapag-agreehan natin is? Well, parang sila importante. Hindi, sa OST. Sa OST. Uh-oh. Slam dunk ako. Slam dunk sa'yo. Ako, ang top one ko talaga is Nankashi Awase ng Fushigi Yugi. Ay, ng Flame of Rekka. Top 2 ko is Ohayo ng Hunter x Hunter. Top 3 ko is Slam Dunk. Top 3 mo Slam Dunk. Okay. Pero sa akin, hindi ko maalis kasi top 1 talaga sa akin yung Slam Dunk. Top 2 mo? Sa Yu Yu Hakusho. Top 3? Sige na, Fushigi Yugi. Mas kinainis ako dun. Sige na. Nainis ako dun eh. Ewan ko ba?
Okay, i-ready ko na yung aking pangtapat sa'yo. Simulan na natin ng Zoro versus Sanji face-off. Sige, game. Kasi si Waifu, bet niya ay si Roronoa. Bibi ko, baby! Bibi! yummy! Sorry. Okay. Yep. Wait na yun. Later pa yun, Derek. Ang unahin ko po is... yung skills niya. So, Zoro is a swordsman of the Straw Hat and a former bounty hunter. Excellent swordsmanship. Tapos, meron siyang tremendous mastery of Santorio. Ito yung three sword style. Santorio. And, syempre, since swordsman si Zoro, alam naman nating lahat na ang dami niya nang naging sword. Like? Fact check, 6 na po yung nagiging swords ni Zoro. Ang una niya, ang currently na ginagamit niya is Meito, Sandai Kitetsu, saka Meito Shusui. Tapos, haki user siya. Meron siyang tatlong ginagamit na haki, unlike others na dalawa lang or isa lang. Tatlo yung ginagamit niya. Hashoshu ko haki, bososhu haki sa akin, bososhu ko haki. Actually, research ko nga yun. Kay Sanji, dalawa lang. Dalawa lang. So, dalawa lang. Nakita ko sa kanya tatlo eh. And then, ito yung pinakapangtapat ko sa skills in terms of Zoro versus Sanji. Hindi yan na siguro naaalala sa inyo to ng lahat, pero si Sanji, kaya niyang mag-slash kahit wala siyang sword. Pasok direct. Meron siyang no sword style. Ang tawag doon ay... no sword style. So, intayin tayo mag-play yung video. Ayan. And kung naalala, movie yan. Kalaban niya dito si Gold. Yeah. Tapos wala siyang sword dyan. Meron pong King Haki si Zoro, actually. Ito po, kaya ko po siyang patunayan. Grabe. Ayan. He was asked by Luffy if he could sense... Oh, ay, iba pala to. Merong ano, ito na lang yung eksena. Yung naglaban sila nun sa... ano? Yung kalaban ng ice lake. Tapos, tinignan niya. May color of the ice pa. Natatakot sa kanya, nakinig sa kanya. Hindi na kalaban niya. So, ayan. Tikirahin niya yan. Nang walang... 80ポンド。あれ、マメンタ。黙れ。持ってもっと。ゴールでよ。知ってるか。ギャンブルで負けない方法。Actually, hindi lang 'yan yung scene na wala siyang sword. Alala mo nung papunta sila na Enies Lobby. Hindi, iba pala yung sinasabi. Yung Enies Lobby, yung nasa train sila, na kayang mag-travel across. Tapos, parang may nakaharang sa harapan nila. Tapos wala siyang sword. Paano ka titira walang sword? So sabihin niya, trust me. Ayan, doon ata sa Winter... Ayan, yung Winter Woman, yung conqueror sa akin. Doon na ginamit yung ano. Ayan na ata yun. Tapos na ba? Ayan! Sorry, dadalda lang kasi kami. So, and then ikaw. Skills. Pasok kay Sanji. Ayan si Sanji. Ano yan? It's Kuya Kalbs. Actually, idol ko din naman si Sanji sa ibang bagay. Masarap siya magluto eh. Masarap din ako magluto. Alam ko. So, ayan. Si Sanji. Maganda kasi itong ano eh. Actually, chinek ko rin or nireview ko rin yung ano. Kung anong klaseng karakter si Sanji. Madamdaming tao eh. Pero anyway, lugi talaga ako in terms sa haki. Kasi according dito sa na-research ko rin, dalawang haki lang yung nakikita natin. Which is yung una yung Kenbusho ku haki. Tapos yung susunod naman yung Bosusho ku haki. Observation at armament. Oh, armament. Halos lahat sila meron yung fighters na ano, ng Straw Hat Crew. Tatlo sila, the big three. So yung tatlo na yun meron. Pero sabi rin dito, may rumors na sinasabi nila... na may Conqueror's Haki si... Yun nga, yung Conqueror's Haki meron din daw siya. Pero, hindi pa sure kung hindi pa siya lumalabas ngayon. Pero yun nga lang, kasi kay ano, yung lamang ni Zoro, nagamit niya. Nagamit niya na, lumabas na. So, in terms siguro sa skills, I got the first point.
Hindi kasi pwede Luffy. Kapag Luffy given eh. Yun yung main ano eh. Protagonist eh. Oo. Hindi tayo pwedeng mag ano. Wag ano ng pinaka main character. Kasi magkakaroon tayo ng one-sided face one-sided of Tito. Talaga yun. No? So, ayun. Pero pat... Yeah. Huh? Video? Yung video siguro na sinend mo. Ah, yeah. Oh, may yeah. Video rin pala. Kaizoku fuzei ga omae ra ni wa ikiteiru shikaku wa nai. Zetto sensei no mae ni mokuzu to kiro. Ah, sa ganda ng lighter. Basic lang. Sensei, sensei te gaki ka omae ra. Ayan, so first point, do you agree that it's mine? Oh, naman. Given so, scale of 1 point for me. 0-1. Hindi marinig usapan nyo. Sorry. Maayos natin yan. Astig talaga, no? Pinagsasabi nila ang name ng moves nila. Lahat naman ng anime. Pero kasi sa, ano, sa One Piece, halo-halo, may German, may Japanese. Basta, okay, cool din eh. So, appearance? Ah, sige, appearance. Mauna ikaw muna. Hindi, ikaw na. Ah, sige. Namang ako dyan. Kaya nga, una ka eh. Namang ako sa appearance okay. Eh. Sige, ako kasi si Zoro. Di-defend ko siya pero ang type ko kasing lalaki, mas malinis tignan. Pero Zoro kasi is a typical bad boy look na nakahubad, may abs. Hindi nagdadamit yung maski malamig. Yeah, tapos hindi rin siya naliligo. Oo, oh, totoo. Hindi kaya siya mo, naliligo. Kaya mo siya nakita naligo, di ba? Tapos, siguro for me, lakas lang ng dating niya. Hindi ko ma-defend. Hindi ko ma-defend, pero bad boy look kasi siya. Wala kasi yung nalagay na point. Shirtless, abs, boy, bad boy look, yun lang. Yes, yun lang po. Pakita ko lang para lang may, ano ko, may... Ay, hindi po yan yun. Reference. Mali po. Ayan, para may reference. Pero yun na nga. So, Kuya Kalbs. Alam niyo guys, simula nung una, sa lahat ng characters ng One, eh, si Sanji, isa sa mga maaarte magdamit. Oo. Tsaka yung buhok niya. Fancy siya. Oh, fancy siya manamit. Tsaka yung bangs niya, hindi pare-pares. May, kagaya kanina yung movie na palood natin, mahaba rin yung bangs niya na covered yung buong, ano, buong left eye niya. Pero sa mga naunang part ng ano, kita yung dalawang mata niya. Pero as the anime pro, ano, progress, ano yung tindi. Tsaka yung lighter niya, iba-iba. Oh. Hindi siya nag-stick. Minsan, match pa nga yung ginagamit niya. Isa lang talaga ang nagugulumihanan ako. Bakit? Nasaan niya tinatago yung light, yung mga yosi niya? Wala nga siya. Hindi, may pocket siya eh. Oo nga, pero... Siya lagi, o, hindi ako ubos, bes. Sasagyan sila ng dagat. Tsaka ano, pero napaka-retardo na itong tao na ito pagdating sa babae. Yun saka ang gwapo niya lagi kapag nai-in love siya. Hindi yung nag-alaway siya sa babae, yung pag nakita niya, tas yung parang may... Ayoko kaya ano, lumalaki yung mata niya, nagiging heart. Hindi nga yun, yung part na kunyari nagiging maskot, yung parang ano siya, yung matipo. No, gusto ko siya pag nagsaserve ng pagkain, yun talaga makikita mo yung tuloy ni Sanji. Fancy kasi siya eh. So I guess this point goes to Kuya Kalbs. Alam ko lamang kaagad ako sa ano, appearance eh. Next! Ah, please. So ito yung eh wala pinakita lang yung ano batawag dito. Kanina pinag-uusapan namin yung kanya kabisado ko. Jumble jumble. Ayan, kalaban niya si ano Doflamingo. Syempre point out ko lang na marunong gumamit si Sanji ng Kempo. Oh, Kempo. Kempo. Isa 'yun sa trademark skills niya. Tsaka ano pa, nung naalala yung time skip, naalala niya magano, natututo siya magano. Yun nga yung Kempo. Ginagawa na CP9 yun, ah? Oo. Sanji Leia, magaling magluto. Kailan ginagamit ni Zoro yung Conqueror sa akin niya? Yung isang beses lang. Isang beses pa lang yung nagagamit yun sa Winter Woman. Winter Woman. Ang lagi niyang gamit is yung armament haki niya. And then, nagamit na yung observation haki niya nung sa filler arc, nung hinahanap nila yung dragon na nasa Ryugu yeah, Palace. Yeah, filler arc yun. At saka, ginamit niya rin yung
yung observation hacking niya para ma-locate si Pika. Kasi diba giant si Pika? Tapos, parang napapansin niya na hindi tinatamaan, hindi nadadamage si Pika kasi nga malaki siya. So, nilocate niya kung nasan yung real body ni Pika. Yun. Doon nagamit ni Zoro yung observation hacking. Props pa rin dito kay Kuma. Kung hindi dahil kay Kuma, pinadala sila sa mga tamang lokasyon para mag-time skip. Isa yun sa gustong-gusto kong character. Selfless character. Yeah, pero ngayon kasi kung updated kayo sa manga, hindi nasa magandang kalagayan si Kuma. Ayoko na magsalita. Yun lang. Nakita ko na naman ang inspiration ko. Sabi naman si Matabang Tomboy. Okay, so 1 point for Kalbs and 1 point for Waifu. Yeah. Right? So, next is the importance of the character in the anime itself. Ako na muna. Sige muna. We all know, guys, na importante sa isang captain ng crew ang kanyang first mate. And then, syempre, gets na yon. So, parang siya yung vice. And then, the fact alone that it's Zoro who speaks on behalf of Luffy kapag wala si Luffy is very meaningful. So, pakipasok na po yung picture natin dyan direct. Ito talaga yung pinaka nag-gain ng respect ni Zoro kay Luffy. Kung naaalala nyo to, ito yung scene na binigay ni... Ito yung katatapos lang ng laban ni, ni Luffy at ni... Sino yun? Yung mataba na kumakain ng kaluluwa? Lumutang yung pangalan eh. Yeah, basta yun. Isa siya sa seven warlocks. Warlords. Sa mga seven warlords. Tapos, parang sinabi ni Zoro na gusto kong malaman kung ano yung naging pain. Gekko Moira. Gusto kong malaman kung ano yung pain na dinanas ni Luffy sa laban nila. Kasi parang wala silang nagawa eh. Wala silang nagawa lahat nung arc na to. Tapos ayun, kinausap niya, binigay sa kanya ni Kuma, ito yung lahat ng pain na tinanggap ni Luffy. Tapos yan, nilagay niya yung kamay niya dyan. Tapos nakita nga siya ni Sanji dun sa third pick na ganyan yung nangyari. And then, actually si Sanji lang yung nakakaalam na dun talaga tumaas yung respeto ni Zoro kay Luffy. So for me, that's a very important fact. And ayun, so doon na ako nagtatapos. Well, kay Sanji, siyempre, ang role niya dun sa barko is, siya yung nagpe-prepare ng pagkain, di ba? Tuntua sila lagi, ito yung naganda ng pagkain. Pero bukod dun, nakita ko rin kasi dun sa article. Ito, may binabasa kasi ako nung sa araw pa. Gekko Moira nila to. Sabi kasi nila, si Sanji raw only cares about sa mga babaeng crew sa Straw Hat. Pero hindi naman totoo yun. Kasi ito, for example, gaya nito. Basahin ko na. This is far from true. Sanji cares for all his friends between his heroic rescue. Kung naalala niyo sa rain dinners and by closing the gates of justice at Enies Lobby. May tumutulong sa'yo. Ha? Mas importante si Sanji kasi kung wala si Sanji. Lying to si Luffy. Uy, totoo yan ha, diba? Ito lang. Whole Cake Island Arc. Walang pakinabang si Luffy kasi hindi siya kumain. Kasi sinabi niya, hindi ako kakain ng kahit anong pagkain kapag hindi ikaw ang serve ng pagkain ko. Naghintay siya doon, di ba? Naghintay siya doon, tapos nakulong sila ni Nami. Pero yun lang yung nakita ko, pinakita niya kung gano'n siya kahalaga. So, kaya niya i-sacrifice din yung sarili niya for the whole crew. Yeah. Doon sa Enies Lobby. Siya yung nagsarado yung Gate of Justice. Kung walang chef cook, gutom ang barko, Seaman's Life. Gutom si Luffy. Parang icebreaker atin dala, tiebreaker atin. Let the audience decide kung sino ang mananalo sa atin dalawa. Dito sa last part na to. Sa last part na to. Kasi ang hirap din mag-decide eh. Actually, bayaan mo na yung si Zoro laging ligaw. Oy, totoo yan! Walang sense of direction yung taong yan. Bakit? Bukod sa anong weakness ni Zoro? Ulitin ko, walang sense of direction yung taong yan. Bakit? Ano? Oh my God. Wala. Abed Usop, GG. Pero bang apat siya sa naging crew, nabuhay naman siya. Yeah. Well, wala akong ano ba? Sinong doon natalo si Ate Leia? Okay, sa skills yun ha. Yun lang naman weakness ni Zoro. Bakit? Sige, kahit nawala si Zoro, makakalaban siya. Naalala mo nung nagpunta sila ng isa ilalim? Sa Ryugu Palace. Sa Ryugu Kingdom. Hindi nila napakinabangan si Sanji kasi ang daming sirena.
nag-abala pa sila maghanap ng ka-blood type niya, and syempre nasa Yugo pala sila, walang gusto mag-donate ng blood sa mga tao. Ay, grabe! May nag-prepare ka ng ganyan! Hindi ako prepare sa ganyan! Oh my God! Oh my God! Napaka! This is so unfair! Masyadong violent yan. Bakit niya ba hindi ako kinakampihan? Kampihan niyo? Alam mo si Sanji, di ba? Basic lang ay Sanji. Mm-hmm. Ready tayo dyan. Pero, wait lang! Let me defend myself! Hindi. Kahit in real life. In real life. Bukod sa captain, sinong pinaka-importanteng parte ng crew ng barko? Eh, di ba yung vice captain? Oh, so, panalo ako. Hindi, pero ang sabi nga ng nanonood, isang Twitch viewer natin, kung wala si Sanji, sino magpapakain kay Luffy? O, sige, kaya mo magluto ni Zoro? Hindi kaya magluto ni Zoro. Baka pag bumili nga, maligaw, baka next year na bumalik eh. First mate talaga. Ano ba yan? Gentleman si Navigator. Well, antayin niyo yung susunod na face-off natin. Cook pa din, basic lang. Mukhang walang gustong kumampi sa akin. Direct, help me! Bigyan mo naman ako ng meme dyan. Masarap magluto si Zan. Well, sa latest chapter, Wano Arc, it's about Zoro ang story dyan, si Nami. Hindi, ano lang tayo dito ah. Zoro and Sanji lang. Labas yung Navigator, kasi, labas yung kasi, Sniper. Tsaka ako rin, ayoko discuss dito ba? Oh, spoiler. Si Nami yung unang cook. So, wala, kapag wala si Sanji, edi si Nami magpapakain. Pero nakita ba natin, hindi na naulit eh. Hindi lang siya mauulit kasi broken-hearted si Luffy dahil na doon. Hindi na naulit, guys. So, relax. Huwag ka na makulit! Huwag ka na makulit! Naalala ko yun! Yung sa ano? Oh, sorry ka. Kaya papunta sila kay Big Mom. Si Nami yung nagluto. Kinain niya. So, sorry ka na lang, Kuya Kalbs. Pero still, ako pa rin mananalo rito. Sabi ko, pag bumili na pagkain si Zoro, wala na. Next year rin na makakabalik. Hindi na buo ang Straw Hat crew kung hindi na recruit ni... Ano ni Luffy si Zoro. Doon nagsisimula ang kwento ng One Piece. Period. Pero wala. Ako pa rin panalo dito. Sorry, pero kay Sanji, si Zoro laging naliligaw. Kung mali ka o tamo halay, ikaw lang papanigan ko. Oh! Narinig mo si Matabang Tomboy? Hindi. Uy! Wag na munang skuran! Hindi pa kami tapos! Hindi marunong maglito si Zoro. Boss Cup, isa pa, patay sana si Zoro kay Mihawk pa lang. Hoy! Kasi kakasimula pa lang naman ang anime, true hoy! That. Hindi true totoo that. Yan! Hoy! Bakit true tinulungan that. Niya? Tinulungan true niya! That. Siya'y nagpala... Let's go! Ano ba sigaman yan eh? Okay lang, di ba naman last... Pwede ko naman bumawi? Pwede ko naman bumawi? Si Zoro kasi... Kahit second in command ng kalaban, papatulan niyan si Sanji pagbaba, italo na agad. Oh, totoo! Maraming beses na kalaban babae sexy, tapos nagpatalo si Sanji. Oh, paano pag... Taga lang. Parang ako lang yan. Magbibigay ako lagi para sa babae. Oh, pabigyan mo na ako ngayon. Babae pala. Pero hindi, iwang usaman to. Ay! Napaka-unfair niyo naman sa akin! Bakit naman ganyan? Walang ganyan! Pero anyway, kung... Gentle mo kami parehas. Gentle one. Help me. Oh my God. Pero ganun talagang gentleman eh. Hindi tayo lumalaban sa babae. Oh, sige, hindi tayo nanakit sa babae. Kaya papagulpi tayo sa babae. Oh, so, patalo ka na sa round na to. Hindi ka sinasaktan ha. Hindi, inaway na nanakit. Iiyak na yan. Ano, ano po ba ang natin, viewers natin direct? Wow, ang dami! 196. Para sa ating first episode. Super thank you guys, ha. Hindi kaya ni Zoro yung mga kinakalaban... Hindi kaya... Ano? Out para totoo, hindi kaya ni Sanji yung mga kinakalaban ni Zoro. In terms... Maging ano tayo dito, systematic tayo. Pagka... Tignan mo naman yung mga kinakalaban ni Sanji sa alam mo, ni Zoro. Hindi kasalan... Mas malalakas talaga. Tika lang, hindi kasalanan ni Sanji na hindi sa kanya itapat. Hindi niya lang talaga kaya. Let's all blame the ano, the writer himself. Kasi ayaw niya itapat eh. Kaya nga, kahit sisihin mo si Oda. Bakit? Pwede naman niya bigyan ng malakas na ano ah. Saka training pa lang. Sige, bading yung nagturo kay ano. Pero yun nga kasi kailangan niya for his own development. At ang nagturo kay Zoro, si Mihawk. Pero again, kaya kailangan na maging si Mihawk. Kahit sa...
Magpa-poll kayo. Oh, magpa-poll kayo direct. Pero teka lang, kaya nga si Miho, kasi nga, araming pang laking si Zoro. Tignan mo na lang to. Kaya pa Master Swordsman, samatalang isagi, mga bading lang, minahabol. Tignan mo na lang to, sa crew ni Roger, sinong nagturo kay Luffy? Si Rylai. Ano si Rylai? First mate ni Gold di Roger. So, but the point goes for me. So, bye. Thank you. Mahal ako ni Mama Mary. It doesn't work that way. It doesn't work that way. Hintay mo ba? Hindi ba na susunod ni Sanji yung rain suit eh? Magkakalawa meron tayo. Meron akong pangtapat sa'yo. Sige nga, sabihin mo sa akin, ano pa yung mga pwedeng ilabas ni Sanji na hindi pa na ilabas ni Zoro? Meron yung ano, pero basta. Hindi! Sabihin mo, kasi ako meron akong pang-rebat sa'yo. Oh, sige, ano yung re-rebat mo sa akin? Meron pa siyang secret weapon. Yung mata niya. Ah. At hindi pa na-unleash yun. Antayin natin na lumabas yung kinocontain na power ni Zoro sa left eye niya. Tingnan natin kung mananalo si Sanji. Ay, si tama, si Sanji kay Zoro. O, see? Diyos ko naman, ano ba naman yan? Bakit ba naman napaka-bias ng director natin dito? Sanji 10, Zero Zoro. Ano ba naman kayo? Malapit na bubukas yung mata. Abangan nyo, guys. So, yan, may poll tayo. May poll! Gano'n na, ano, kamusta yung poll natin? Trigger na. Hindi, katawa lang. Katawa lang. Eh, yung poll natin. Ayan. Di pa sinusuot ni Sanji ang armor niya. Ay nga, partida pa nga eh. Zoro, awakening na. Si Sanji, awakening. Si Zoro, hindi pa. It means, marami pa kayong aabangan kay Zoro. Kasi nauna nga lang yung kwento ni Sanji kay Zoro. Ito pa yung isa ko pang sasabihin kasi importante to eh. Ne, sobrang hati tayong poll. Ganito kasi yan. Sino? Sinong nananalo? Sabihin mo sa akin para maipagtanggol ko yung sarili ko. Oh my God! Ilabas natin. Hindi pwede to! Ilabas natin yung result ng poll, mga sir, mga ma'am. What? Lord? Obviously. Kitang-kita naman kung sino nanalo eh. Tsaka hindi kasalanan ni Zoro kung iunahin yung kwento ng buhay niya. Hindi naman sa ganun yon. Tapos na yung poll. Aha! Ay, salamat sa lahat ng sumuporta. Hashtag Team Sanji. Okay, maghanap ka na ng bago mong co-host. What? Oh my God, napaka-bias nyo. Ganyan ba kayo? Ganun talaga eh. Talaga. Patay ang Straw Hat kung walang... Iyon pa lang pasihan. Kung walang cook, paano sila kakain? Diba? Sige na. Okay na, ibigay ko na sa'yo ang pangalawang puntos. Ikaw na ang nanalo. High five. Pero huwag kayong magalala kasi yung Wano Arc, makikita nyo yung buhay ni ano doon. Ni Zoro. At magbabalik ako sa susunod na kabanata para ipagtanggol si Zoro. Pero joke lang yun. Tapusin na natin to. Let's wrap up. The first episode goes to Kuya Kalbs. Yeah. So shoutout. Hey, guys, thank you sa pagsama dito. Ito yung pilot na na episode ng Kalbsu Waifu. Thank you for tuning it. Sumama dito kasi matapos. So, may hindi pa tatapos. Every Wednesday to 4 p.m. till 5 p.m. At bigyan natin sila ng sneak peek sa ating next episode. Okay. Ang paglalabanan natin, ang top 10 natin is top 10 smartest anime characters. Yep. And ang ating face-off naman ay about Nanatsu no Taizai. So sa mga 7 deadly sins. Yeah. If you're a fan of Nanatsu no Taizai, tama, nagulangan ako. Ayon. About na natin tayo sa yung face-off natin. So, abangan nyo. Pero bago tayo lang, shoutout muna natin sila. Baka yeah, may gusto magpa-shoutout yan. Shoutout muna natin. Anyway, yung nanalo po pala kanina ng video greeting ko, bibigay ko na lang po sa taga-Wombo yung video greeting. Tapos sila na po bahala mag-abot sa inyo. Kasi hindi ko po alam kung ano yung ano nyo, Twitch nyo eh. Okay. O, dali lang. Pa-shoutout daw kay Nico Gaming PH. Okay, iFlolo. Walang natalo kay God Usop. Final thoughts? Hindi na ako labi. Nagulangan kasi ako ni Kuya Kals, pero babawi ako. Babawi ako para pa rin sa akin. Importante ang first mate. It's all based on facts, my friends. Facts. Oh my God. Jojo Bizarre, okay din yan. Pero yun na nga! Next week, another Kalbsu Waifu episode. That's yun. Sa kanila hanapin. Yeah, please do follow me on my social media accounts, Leia Bernardino at Facebook, Leia Bernardino at Instagram, and at Twitter, Ellie, as in limang E, L-L-I-E, tas limang E. Bumuhay yung Twitter mo, ha? Oo, bumalik ako ng Twitter. And at my channel na po sa Twitch po is
twitch.tv/TNCLeiaB. Please do follow me. Yan. Sa akin naman, Facebook page ko, lahat ng updates mga ito, sports, esports, lahat na nandun, Dota, syempre, priority. Pero at Caster Kalbs sa Facebook. Yan. Check it out, boys. Okay. Thank you guys for watching. See you again next Wednesday, ba? Next Wednesday. Kinais na. Saan kami? Raygan ako. Ayoko. Wag ka magulo. Tsaka na natin mag-usapan yan. Ayan, shoutout sa inyo lahat, guys. Again, maraming salamat po. Maraming salamat. Kita-kits tayo. Next week, 4 p.m. Kasama ko pa rin dito si Miss Leia. At kasama ko din si Kuya Kalbs. Ayan, kita-kits next week. Bye-bye!